Narito na ang mga maiinit na balitang Central Luzon. Mga commuter sa Masantol at Macabebe, Pampanga, halos walang masakyan dahil sa baha. Paghihintay, umaabot ng 1 hanggang 2 oras. Identification system para sa mga POGO workers sa Central Luzon, ikinakasa ng mga otoridad. Inflation rate sa Central Luzon, pumalo sa 7.1% nitong Setyembre. At mababang immunization rate, posibleng magdulot ng outbreak ng tigdas sa susunod na taon ayon sa DOH. Magandang araw karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Upang matiyak ang identity ng mga dayuhang manggagawa sa mga Philippine Offshore Gaming Operator o POGO establishment sa Central Luzon, kinakailangan na ang pagkuha nila ng clearance mula sa mga otoridad. Ayon po sa bagong talagang direktor ng National Bureau of Investigation Region 3 na si Attorney Rachel Hannes, nag-usap na sila ni Police Brigadier General Cesar Pasuen ng Police Regional Office 3 upang magkaroon ng koordinasyon sa criminal records ng mga foreign workers sa rehiyon. Narito po ang report. Sinisimulan na raw ng mga otoridad ang identification process para sa mga dayuhang manggagawa sa iba't ibang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO establishment sa Central Luzon. Ayon kay Attorney Rachel Angeles, ang bagong talagang direktor ng National Bureau of Investigation sa Region 3, nakikipag-ugnayan na siya sa PNP hinggil sa profiling ng mga foreign POGO workers. Well, I had a meeting with the provincial Director of Region 3 PNP, General Pasiwen, and we pledged to help each other. Ani Angeles, required kumuha ng police clearance ang mga dayuhang manggagawa sa pinakamalapit na police station sa pinagtatrabahuhan na POGO establishment. Isinasapinal na rin daw kung kailangan din ng mandatory NBI clearance para sa mga foreign POGO workers. Hindi kasi klaro yun doon sa NBI clearance. Hindi pa siya klaro, but there is a hearing this afternoon to strengthen the mechanisms para yung identification ng mga legal ay mas maging maayos and to be helpful for law enforcement. Paliwanag ni Angeles, hindi lamang ang kapulisan ang nakatutok sa pag-iimbestiga ng mga illegal na establishmento ng POGO. Sakop din daw ito ng kanilang tanggapan. As per our mandate, we will investigate and prosecute all criminals under the revised penal code, special laws, most especially laws under cybercrime, human trafficking, drug trafficking, and the illegal gambling. Sa ulat ng Philippine Daily Inquirer na lumabas noong September 24, umabot na sa 30 dayuhan na nagtatrabaho sa tech support company na Tele-Empire ang nabigyan ng police clearance. Ang Tele-Empire ay nagsisilbing service provider ng Mas 3 na nagsimula na rin nilang i-require na kumuha ng clearance mula sa Mabalacat City Police Station ang mga nagtatrabaho sa mga POGO establishment sa loob ng Clark. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling napabilang ang Central Luzon sa 15 mga rehiyon na may mataas na inflation rate. Mula po sa 6.5% noong buwan ng Agosto, sumipa sa Statistics Authority o PSA, halos tumaas ang raw material sa pagkain o yung mga makikita sa food basket ng Pinoy. Partikular na kapuna-puna umano ang pagtaas ng presyo ng mga agricultural products sa Central Luzon, gaya ng pagbabasehan ang naging epekto ng pananalasa ng Bagyong Karding at ang mataas na demand ngayong holiday season sa pagkain. 15 riyon ang nagtala ng mas mataas na inflation itong Setyembre 2022.
ang malaking contribution sa inflation talaga ngayong month ng Setyembre ay ito ay mga about 35% ng ating all-income households at mayroon pa tayong processed food. Ito yung mga restaurants kanina na mga nasa 9% individual subgroups ng mga pagkain. No? 11 yun sila eh. Talagang lahat halos ay tumaas na. Pero it continue to go up kasi medyo spread na siya sa different commodity groups. Ang mga pangunahing nag-ambag sa pagtaas ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng vegetables, tubers, cooking bananas at iba pa gaya ng talong na may 3.5%. Ambag din sa pagtaas ng inflation sa food and non-alcoholic beverages ang mga sumusunod. Fish and other seafood. Kung ihahambing sa inflation na naitala sa mga riyon sa labas ng National Capital 2022, ang malaking contribution sa inflation talaga ngayong month ng Setyembre ay ito ay mga about 35% ng ating all-income households at mayroon pa tayong processed food. Ito yung mga restaurants kanina na mga nasa 9% individual subgroups ng mga pagkain. No? 11 yun sila eh. Talagang halos lahat ay tumaas na. So ito ang nakikita talaga namin na yung food prices would most likely ng inflation ng food and non-alcoholic beverages ay ang mas Iminungkahi ni Senator Raffy Tulfo sa Department of Labor and Employment o DOLE na huwag i-renew ang business permit ng mga negosyanteng hindi magbibigay ng 13-month pay sa kanilang mga empleyado. So joint hearing na Senate Committee on Labor and Employment at Human Resources Development itong Martes. Binanggit ni Tulfo ang mga natatanggap na reklamo kaugnay ng mga kumpanyang hindi nagbibigay ng 13th-month pay sa kabila ng umiiral na batas para dito. Ang Presidential Decree 851 o ang 13th month pay law ay nagbibigay ng karapatan sa mga manggagawa, regular man o kontraktual sa pagkakaroon December 24. Bunso nito hinimok ng Senador ang DOLE na makipagtulungan sa mga local government unit at business permit and licensing offices upang harangin ang renewal ng business permit ng mga hindi sumusunod sa batas na nabibigyan ng benepisyo. Sa huli, tiniyak ng DOLE na hindi raw maglalabas ang kanilang ahensya ng clearance para sa Certificate of Manatiling nakatutok para sa iba pa mga